Welcome back to our channel. Welcome back to our channel. And for today's video, we are going to talk about. We're going to talk about some hindi pala seasons in Vancouver. Alright, so before that, magre-ready muna tayo para ma-discuss natin kung mga ano ang seasons dito sa Vancouver. So, ang unang-una natin pag-uusapan ngayon is ang summer. Mararamdaman niyo pala ang summer dito guys sa Canada sa mga buwang June to August. June, July, and August. And yung average na temperature dito is 20 to 22 degrees, mga ganon na mga temperatura. Pero last year, dito sa BC, nag-heatwave po kami. Naka-experience po ng sobrang init dito last year, summer, na umabot hanggang 40 to 41 degrees Celsius sa ibang bahagi po dito ng BC. Hindi naman po laging ganun kainit talaga, last year lang. Pero yung average po na temperatura natin during summer is yun nga, mga 22 hanggang mga 25, 26, mga ganun. Ano nga ba ang mga nagagawa or ano yung mga maganda at hindi maganda sa panahon ito? So, ang kagandahan guys, pag summer, syempre, pag summer, marami ka napupuntahan at saka medyo mainit na yung weather, nakakapagsuot ka ng mga light lang na mga damit. At saka dito sa BC or dito sa Vancouver, mga tao dito, tuwing summer, grabe, lahat yung skin nila naka-out talaga. Mas gusto nila yung nafe-feel yung katawan nila sa init. Siguro yung hindi lang maganda dito pag tuwing summer, ang daming tao. Sobrang daming tao talaga. Pero hindi naman siya as in masamang bagay talaga. Ano lang, pag hindi ka lang siguro sanay na maraming tao, syempre, medyo mapapagod ka tingnan, medyo maano ka. Pero overall, masaya ang summer dito sa Vancouver. Sobrang saya talaga. And if tatanong kayo kung saan kayo pwedeng pumunta or ano mga pwede nyo gawin sa summer, yung mga pwede nyo gawin sa summer, pwede kayong mag-hike, pwede kayong mag-camping, pwede kayong pumunta sa beach, pwede kayong kagaya namin ni Kim last year or tuwing summer, lagi kami nasa malapit sa dagat. Last year nag-paddleboard kami. Meron din mga festivals dito at saka dahil sobrang late, bumababa yung araw, sobrang late yung sunsets dito guys. Kahit gabi na, marami pa rin ganap. So, ganyan, masaya sobra yung summer dito. Kaya naman, tuwing summer, huwag niyong kalimutan mag-sunscreen kasi importante yan. So, may mga sunscreen na mga ganito, yung mga ganito, at saka yung mga ganito for katawan. Ito yung mga ginagamit namin ni Kim sa mukha, ito sa katawan. At saka kapag nagka-camping kayo, or pumupunta kayo ng mga woods, or pumupunta kayo ng hiking, huwag niyo kalimutan mag-off kasi mga lamok. So, hindi ko alam sa inyo kung allergy pa kayo sa mga ganito, pero importante po yan na protektahan natin yung skin natin pag nainit. Right? So, yung next naman natin guys is yung fall. Yung fall, nafe-feel mo sila sa mga buwang between September to November. Yung average natin na temperatura sa mga panahon ito is 19 degrees Celsius to guys to 10 degrees Celsius. Ano nga ba ang kagandahan at mga hindi nakagandahan sa panahon ito? Yung maganda dito sa fall guys, ano siya, medyo nag-start ng tumatahimik yung kapaligiran kasi nga from peak season sa summer, medyo medyo kumakalma na yung medyo kumakalma na yung paligid natin. At saka na-enjoy pa rin naman natin siya kasi tuwing fall, nakikita nyo guys na nag-change na yung color ng iba't ibang lugar dito kasi yung mga dahon sa mga puno, nag-change na siya to yellow, orange, mga ganyan. Tapos nakikita na sila sa mga streets na nahuhulog. So, kaya na-enjoy nyo pa rin naman sila. Siguro yung hindi lang maganda sa fall is that medyo nagsa-start ng lumalamig yung panahon. Dahil nga papunta na ng winter,
yung mga araw, medyo nafe-feel nyo na nagiging short na lang yung days. Medyo maaga nang dumidilim yung araw. So, ano ba yung mga pwede nyong gawin sa fall? Guys, well, marami pa rin naman kayo nagagawa sa fall. Kasi nga, kahit naman na tumatahimik at medyo lumalamig yung panahon natin dyan, may mga nagagawa pa rin naman tayo. Gaya ng pagpunta ng mga harvest festivals, yung mga ganon. Dito sa fall, andito yung Thanksgiving, andito yung Halloween, andito din yung pag-start ng pasukan dito sa school sa fall kasi September nagsistart yung school dito eh. So, hindi rin siya good time na mag-move out or mag-move in kayo ng ibang bahay kasi sa mga panahong ito, since September nagsistart yung class dito, marami din mga estudyanteng pumapasok at medyo mataas at tight yung competition natin sa paghahanap ng bahay kasi may mga estudyante. So, yeah. Well, pwede pa rin naman kayong mag-hike kagaya sa summer. Pwede pa rin yan. Pero, magsuot lang kayo ng mga appropriate na mga clothing kagaya ng mga vest, like mga ganito. Pwede nyo itong suotin kasi hindi naman pa masyadong malamig yan. So, pwede nyo pa rin ito masuot. And dahil sa fall dito guys, medyo nagsistart na rin siya maging maulan. So, advisable na magdala din kayo ng raincoat. Yung next natin na pag-uusapan is yung spring pala. Yung spring, mafe-feel nyo siya sa mga buwang March to May. And yung average na temperature ng spring is 10 degrees Celsius to mga siguro 17 degrees Celsius. Mga ganun. Ano nga ba ang maganda sa spring at hindi maganda sa spring? Yung spring guys, maganda pa rin siya for me kasi yung weather natin dito, medyo nagsistart na siya maging warm. Nagsistart na siya ng parang hindi na sobrang lamig. At saka, medyo maliliit pa rin naman yung tourist, although may mga gusto pa rin pumunta dito dahil nga may mga festivals or mga gawain sa mga panahon na yan. Pero, hindi pa siguro masyado. So, ma-enjoy mo pa rin siya. Marami na siyang sunny days. Marami na, mafe-feel mo na yung sun na medyo nagba-bright na talaga siya ng sobra. Although, during spring, medyo confusing pa din ang weather, lalo na dito sa Vancouver kasi medyo maulan pa din siya pa minsan-minsan, kahit na medyo nagsustart na siya maging warm, pero may mga times pa rin talaga na maulan kasi nga maulan dito sa Vancouver. At saka, flu season din yan. Nagsustart yung mga allergies lumalabas during spring. Ewan ko, sa mga kakilala ko, ganun yung mga nangyayari sa kanila. Pero, ano ba ang pwede nyo gawin sa spring? So guys, mawi-witness nyo dito tuwing spring may cherry blossoms. Known ang Vancouver sa cherry blossoms guys. Ano pa ba? Meron ding festival kagaya ng Tulip Festival. Marami pa kasi nga spring. So I think maraming magagandang tanawin na makikita nyo. Unlike sa fall, dahil nga nag-change din yung color, dahil nagba-brown and nag-fall, yung spring, nag-blossom naman yung mga tanawin natin. So, ano bang pwede nyo suotin sa spring? So guys, yung mga ganito, dahil nga hindi na masyadong malamig niyan, pwede kayo mag-wear ng mga sweater pa din, yung mga enough sa temperature ng mga 10 degrees to 17 degrees. Kung medyo mahangin, pwede pa rin kayo magsuot ng mga vest, ng mga ganito. Pwede pa rin yan, guys. And yung shoes nyo, kung saan kayo komportable na pwede pa rin siya or doable siya masuot tuwing umuulan. Guys, yung huli natin pag-uusapan is yung winter. Yung winter dito sa Vancouver, mafe-feel nyo siya between December to February. Mga ganong panahon. So, yung average na temperatura ng winter dito is mga 2 degrees Celsius to siguro mga 7 degrees Celsius. Pero guys, since maulan dito sa Vancouver, and since maraming tubig dito sa Vancouver, iba yung lamig dito sa Vancouver kumpara sa ibang provinces. So, kagaya nung sa amin dati, nung pupunta kami ni Kim ng Calgary, medyo kahit na negative 30 degrees Celsius doon sa Calgary, okay pa din ako na hindi nakabalot ng sobra kasi iba yung lamig doon. Dito, abot hanggang buto yung lamig dito sa Vancouver kasi nga wetter yung feeling, mas
basa and then lamig, tapos mahangin. So, kaya mas malamig kahit 2 degrees Celsius. Although, alam naman ng karamihan siguro na pag winter, snow agad yung napapasok sa isip nyo or snow agad yung na-imagine nyo. But dito sa Vancouver guys, yung winter dito is maulan. Sometimes nagsusnow naman. Minsan nakakapag-build up talaga sobra ng snow dito sa isang gabi or overnight. Pero kinabukasan, nag-melt din siya agad. Mas more on ulan ang Vancouver. Kaya, yun, sineset lang namin yung expectations na yun yung mga maaabutan ko or mag-feel nyo during winter dito sa Vancouver. Ano pa nga ba yung meron sa winter? Actually guys, nag-iisip kami kanina kung ano yung pros ng winter dito sa Vancouver. Siguro kung wala kayong ibang gustong gawin, may enjoy nyo yung lamig, may enjoy nyo yung indoor lang, siguro pwede natin makakonsider na good thing yun. At saka tahimik lang yung kapaligiran kasi nga malamig na, winter na. Pero kabaliktaran naman po niyan guys, sobrang short ng days, mabilis po mag-dark na yung panahon at yung araw kasi nga winter na, mabilis lumubog yung araw. Sobrang lamig, sobrang maulan, ano pa ba, mahal ang electricity kasi heavy yung gamit natin sa heater. Para sa amin, dahil yung winter dito, hindi ka talaga makakakuha ng sun compared to other provinces na kahit nagsusnow, may mga init pa din. Dito sa Vancouver, at first, nung andito pa ako, medyo depressing siya for me kasi sobrang dark talaga ng kapaligiran. Hindi naman namin kayo rin discourage because Vancouver is a young city, it's a very good city. Siguro yung cons lang is during winter, sobrang dark talaga. Sobrang wala masyadong ganito na init. So, kaya medyo kailangan nyo i-manage din yung mental health during that time. Kasi kahit na sinasabi nyo, may mga chinecheck nyo natin sa sarili nyo for that kind of weather or ina-anticipate nyo na yung mga ganyan, hindi nyo pa rin malalaman hanggat andun na kayo sa position. But, kaya nyo naman lahat yan. Anyways, activities. Ano ba ang pwedeng gawin sa winter? Pwede kayong pumunta sa mountains, mag-snowboarding, mag-ski, at saka may mga indoor activities pa rin naman tayo guys dito sa Vancouver. Marami pa rin naman kayo napupuntahan. At saka, ewan ko kung napanood niyo yung video namin, pero for the first time, na-try kong mag-skate sa snow. Napunta kami ng skating rink yung sa North Vancouver na tinuruan ako ni Kim. Na-try ko yun. Sobrang fun pa rin naman. So, hindi naman siya, ano talaga, like, hindi kayo masisiro sa activities every winter. Pwede pa rin naman kayo makalabas. Tsaka may Festival of Lights. Kaya, yun. For mga damit, winter clothes is very advisable, pero I think mas mainam na gumamit kayo ng winter clothes na medyo water resistant or yung mga kagaya ng mga clothing or clothes na kagaya sa raincoats na pwedeng pang ulan kasi nga maulan dito. And very advisable din po yung rain boots kasi kailangan yan, at of course umbrella kailangan. Okay guys, yun na po yung mga seasons natin dito sa Vancouver. Yung winter, spring, summer, and fall. So, kung may mga na-miss man kaming i-mention or i-share dito na alam niyo na, wag kayong mag-hesitate na mag-comment sa amin at mag-message sa amin guys. At saka if may mga questions pa kayo or mga na-share namin na hindi klaro sa inyo, don't forget to comment your questions or yung kung ano man gusto niyo sabihin. Also guys, meron na po pala tayong Facebook page, yung Kim Kat Buhay Vancouver. Pwede niyo din puntahan yung page namin at pwede kayo mag-message doon. And sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe sa amin, you are very welcome to subscribe to our channel. And thank you so much guys for watching this video, and we hope to see you guys soon.